GCMs, mega love shout out. Thanks for coming. Miss M, salamat. Thank you guys. Good evening everyone.
Kabab TV. Mega love shout out. Thanks for coming. Wings, mega love shout out. Thanks for coming. Mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Wings, God. Ay, kinilig na naman ako sa I love you too ng host. Hehehe. Bonakid, kamusta? Kilig talaga. Baka naihi ka lang, Bonakid. Kasi si host, nakikilig lang si host pag tuwing umiihi ba? Tuwing ihi na lang nakakaramdam ng kilig si host. Yun, no? Ito di makatulong. Dan thumbs up po. Salamat si Lucy. Thanks for coming.
Salamat sa patamsak mo, sis Koy. Nag-uyulit sa mga nag-LS. Ano daw, busy pa dami yung mensahe. Sige lang, Sisi Lucy. Walang problema, Sisi Koy. Biglang host. Sa pasalamat sa pabigyan mo, Sisi Lucy. Bakit nakatago ang magandang host? Nahihiya nga sa'yo, Bonakid. Lucy, mega love shout out from Wings Vlog. Wings, salamat Wings. Natuloy ba yung premiere mo? Parang hindi ko man nakita, Wings. Dan host na maganda. 5,000 likes talaga. Salamat. Wings from Sisi Lucy. Hindi makapagpakita si host. Walang ayos si host ba? Bonakid. Nadidinig mo naman ang boses ko. Malakas pa. Bonakid. Naintindihan mo ba sinasabi ni host? Nakita ko naka-upload na yung video ko. Kaya, teka, nakita mo naka-upload na? Iti, wow. Hindi ko napansin na busy man ako kanina, Wings ba? Ito nga, ano pa si host ba, oh. Nag-LS lang ako. Malakas pa boses ko. 6 million in the house. Thanks for coming. Baba kayo guys ng bahay guys para may maipin ako. Wow, mali yung premiere ko. Bakit mali na naman? Kaninang maga mali. Tapos ngayon mali na naman. Bakit? Bakit mali na naman, Wings? Sarap sumayaw, oh, dayang-dayang. Yung kaninang umaga ang mali. So, ibig mo sabihin, ngayong gabi, nakatapos ka na ng premiere, hindi ko man nakita ba? Fasting kasi yung amo ko ba, kaya lupay-pay ako, ilang araw na, 3 araw na ba? Yung kaninang umaga ang mali. Bonakid. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Parang sarap sumayaw, Wings. Yung ngayong gabi wala, hindi na, so ibig sabihin hindi natuloy. Hindi wow, kusina ni Miss. Thanks for coming. Salamat po sa pagpunta. Mr. Nature, thanks for coming. Biglang shout out po sa lahat, sabi ni Mr. Nature. Iya, thanks for coming. Biglang shout out sa'yo. May ano ka na po, may moderator.
Mr. Nature, salamat sa pagpunta, Mr. Nature. Mag-love shoutout sa'yo. Tanggalin nyo na po yung nakapin. Di po ako vlogger ha. Iatay ka talaga. Ano ka po na kid? TikToker? O sige guys, baba kayo guys ng baba kayo na sino gusto magpaano dyan. O sabit ko. Ayaw ni po na kid. Hindi daw siya vlogger, siya ay TikToker. Kusina ni Mills, thank you. 8 million in the house. Thanks for coming. Good evening po sa lahat. Mr. Nature, baba ka po ng bahay. Lover mo. Lover talaga, Bonakit. Sana all. Ang sarap sumayaw, Bonakit. Ang ganda ng song. Dayang-dayang. Hi. Tesfa, thanks for coming. Mega love shout out. Good evening sa'yo, Tesfa. Huwag na ma'am, ox lang na hindi baba ng bahay. Okay. How are you, friend? I'm okay. How are you too, my friend? How's your day, Tesfa? Biglang ako, Ma'am Ting. Salamat sa pabigi mo, Mr. Nature. Di ka naman di ka na nagpapakita. Bulaga. Wala nga akong ayos, Bonakit. Yatay ka, nakahiga ako ba? Baka pag nagpakita ako, matakot ka ba? Sayo na lang tayo. Niloloko mo naman ako, Bonakit. Yatay ka. 5 million in the house. Thanks for coming. Salamat po sa inyo lahat. Guys, palablab guys sa nakapin, guys. Thank you sa nakita mo yung mukha ko. Mega lang shout out, Mr. Nature from Wings. Hindi ha, ganda mo kaya. Di wow, sana all maganda. $8 million in the house. Salamat, Graceful. Thanks for coming, Sisikoy. Team Amazona. Hello everyone. Nag-love shoutout from Graceful. Thank you po, Sisi Boy. Wala si Ma'am Rugin. Oo nga, wala. Hindi ko na nga siya nakikita. Sarap sumayaw, Bonakit. Ma'am Graceful, thank you po sa pagdalaw sa munting bahay ni Pink. Kanta na host. Kaya magkanda wala man ang tao man dyan, Will.
Wala nga akong wala akong StreamYard pa, kaya walang harang siya. May music naman, Wings. Patingin nga ng saya, ng sayaw. Nasaan ka, host? Bakit hindi kita makita? Andito po si nakahiga. Walang suklay si host. Yatay. Wait nga lang, magsuklay ako. Nahiyaman ako sa inyo ba? Hindi kayo sanay nang hindi nyo ako nakikita. Wait lang, magsuklay lang si host para makita nyo. Nakakaya naman hindi ako nakasuklay ba? Pakita mo yung beauty mo. Beauty talaga. Yan, tayo na beauty yan. Sana all beauty. Sige, magsuklay lang ako. Wait lang. Pagbibigyan ko kayo. Nakahiga ako eh. Pagod na pagod kasi ako sisikoy ba? Grabe trabaho. 8 million in the house. Thanks for coming. Di kami sanay. Oo nga, hindi kayo sanay na hindi nyo ako nakikita kahit pangit ako. Gusto nyo talaga akong makikita. Magpaganda lang ako, Bonakid. Nakakahiya man sa'yo ay. Maglagay lang ako ng konting pula sa labi ko ba. Wait lang. Kasi sabi ko, mag-ano-ano lang ako. Subo ako sa inyo ah. Hindi kayo sanay na hindi nyo ako talaga nakikita, guys. Wala sa to ah. Wala sa planong magpakita si host. Talaga, promise. Ayan. Uy, ang lapit ko ba? Yatay. Wait nga lang. Ay. Sus, ang taas. Ayan, lapad ko sa ano ko ha. Bakit ang lapad ko ngayon? Ilayo ko lang ko. Ay! Bigla nasubo ako dun guys ah. Ayan, kasi walang plano magpakita si host. Ayan, nagpakita na ako. Nag-goodbye tuloy si Belly. Belly, big shout out. Thanks for coming.
Sige, Kaya, isusunod kita. Ano daw? Ganda naman ng kabayo niyan. Ano? Swerte daw. Yan, swerte. Oh! Nag-goodbye na tuloy si nag-goodbye na tuloy si Belly. Hindi ko siya napansin ba? Ano ko muna, hindi ko nabasa lahat ba? Tawa ka dyan, Wings. Ayan o, nakapagpakita na ba ako? Ayan, nakita na beauty mo. Ayan, ang tama-tama ko nilayo ko yung ba, masyadong malapit sa aking Catalino, mega love shout out. Thanks for coming. Guys, pakilablab guys sa nakapin guys. Salamat. Sige nga, sayaw ka nga po. Oy, tingnan mo, Bonakido. Grabe, ang laki ko, di ba? Gagawa ako ng video, gagawa ako ng pandesal, panoorin mo ha. Sige, sisi ko, titignan ko. Gayahin ko siya. Kasi hindi pa ako nakapag-try na gumawa ng ng pandesal, pero gusto ko siyang gawin. Hindi ko masingit dito kasi syempre may amo ako. Uy. Parang mayroong hindi ako magandang nakita. Giatay. Ano ba yun nangyari? Sexy sa ang banda. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Kia Dan from Tispa. Salamat Tispa. Thanks my friend. Giyata, ano nangyari dito sa aking hindi kayo sanay talaga na hindi nyo ko nakikita. Gusto nyo nakikita yung aking kapangitan ba? Baba ko bahay ko, kailangan ko pa rin ng WH. Sige, susunod kita si Sikoy. Parang sarap sumayaw. Hindi ba yung ko? Parang may nakita man ako dun sa aking sa aking video. Di ba ma'am sabi nila yung puso nasa kaliwa? Bakit yung puso ko nasa sayo? Di wow, ano yun, hugot? Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat.
Naku, panay ang pasaring ni Bonakid. Totoo ba yan? Hanggang pasaring lang yan, Sisikoy. Joke-joke niya lang yan, joke-joke. Parang may ano doon sa ano ko ba? Danpin, sarap ng adobo. Ayan, salamat. Salamat, Bunikid. Adobong baboy. Sarap naman ito. Kitchen Life. Pack Village. Thanks for coming. Mega love shoutout sa'yo. Kahabagat. Mega love shoutout. Dan na ako sa'yo, Kia. Sunod din natin si Baba na kita Kia, si naman si Graceful. Asa na yung binaba niyang bahay, oy? Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Sisi Lilo, thanks for coming. Tamsak harang si, salamat sa patamsak. Oy, Sisi Koy, di ba bukas yung mo? Bukas ka may live ba? Hindi ako nakaano ngayon, Sisi ko, naka-StreamYard, na late yung StreamYard ko. Lilo Musta, love you for Bonakid. Welcome, Sisi Koy. Guys, palablab guys sa nakapin, guys. Salamat. Mega love shout out, Lilo, from Wings. Hindi ako naka-StreamYard. Na-late yung StreamYard ko. Na-busy kasi kanina siya. Tulog na po ako, ma'am. Salamat sa time. Salamat din, Bonakid. Ang aga pa, Bonakid. Mamaya ka na matulog. Wala pa nga akong 1 hour, oh.
Hi sa lahat from Sisi Lilu. Sisi Koy, sorry hindi ako nakapag-stream yard na late. Love you host, love you too, Bunakid. Uy, Bunakid, kadarating ko lang. Kadarating ko pa lang, alis ka na. Oo nga naman, Bunakid. Mamaya ka na umalis, oo. Kararating lang ni Sis Lilu. Haha, maaga na po talaga, 3 AM. Umaga na. Madaling araw ba? Sayang di mo ako narinig kagabi. Oo nga, Bunakid. Singer si Sililo. Si Sililo. Ano? May kasalanan ako sa'yo kasi nag-message si Books. Nakaumpisa na ako ng live. Sabi niya sa akin, mag-start daw ako ng 10 kasi yung StreamYard ko, pinasisit ko ba sa kanya. Kasi pag sa laptop may harang ako, pagka yung sa cellphone ko wala. May diferensya yung cellphone ko si Lilo. Alin po, tatago na naman Lilo, Ma'am Lilo. Hala, bakit? Yung siguro sis, may napindot ako sa cellphone ko, nawala yung other, ano ba yun? Yung para magkaroon ka ng harang. Kaya 'di ba ngayon wala. May harang ako, wala pala akong harang si Lilo pala. May harang ba ako? May paharang ba? Malikot kasi kamay mo. Oo nga. Kaya ipinasiset ko lang yan sa para magkaroon ako ng harang. Ganon. Hindi nga may harang ba? Wala man. Tignan ko. Kaya nga ako nagpapasit ng sis. Kasi wala siyang harang. Pag siya. Pagka yung direct. Pero pag sa ano ba tawag niyan? Sa laptop, meron baka pupunta na yun kay Lolo. Si Ma'am Lilo parang artista. Bakit naman Bunakid? Mamaya ka na kasi umalis Bunakid kasi kararating lang ni Sis Lilo. Di ba? Mamaya ka na lumayas. Hindi pa nga siya nagiinit eh. Bakit Bunakid? Hindi naman. Wings, musta? From Sisililo. Di ka na namamansin. Sino hindi namamansin Sis Lilo, sino? Ox, gangpor lang. Bunakid, kamusta? Kumanta ako kagabi sa live ni host. Ang ganda kaya Bunakid ng buses ni si Lilo. Hindi mo narinig. Di nga. Si Wings di namamansin. Ganon, Wings, hindi ka raw namamansin. Binati ka kanina, sis. Binati ka ni Wings. Shout out na kita, Miss Lilo. Ako di mo pinapansin. Yun lang. Agoy. Ayun, may upcoming ako ng alas 10. Giatay. Anong kinakanta mo, tukso?
Tukso talaga? Sorry naman, Wings, nabulag na yata ako sa'yo. Mga ano, mga nagkakaanuhan na, ano ba tawag diyan, nagkakahugutan na. Guys, ano naman guys sa nakapin guys, salamat, palablab sa nakapin. Baby, salamat sa patambay. Sayang ngayon di ko narinig. Oo nga, di na ako nakabalik kagabi, pasaway yung amo ko. Umalis ka talaga kagabi, Wings? Anong oras ka nakaano? Gusto mo marinig ang boses ni ano, ni Cicililo, Wings? Ay ano, Bonakid? Ha, Bonakid? Di na ako nakabalik sa pasaway amo ko. Ang hirap nun ano, ang hirap nun, Wings, kasi tulog yung oras na ng pahinga niyo, tinatawag ka pa. Miss Lilo, agoy. Anong agoy? Kuya Wings, love you. Lahat na lang na I love you ni Bonakid ba? Kaya nga Bonakid. Kaya nga Bonakid, haha, di naman maganda boses, Bonakid, pero kumanta talaga ako. Sang bansa kayo, sis? Ano ako, sis? Baboy ako. Yatay. Mega love shout out sa'yo. Salamat sa pagpunta. Nandito ako sis sa ano ngayon sis, sa Saudi. Mapagmahal yan si Tiping. Oo nga eh, mapagmahal nga siya eh. Lahat mahal ni Bonakid. Mega love shout out din sa'yo, baboy. Ox lang, maganda ka naman, Ma'am Lilu. Sabi ni Bonakid. Graceful Channel, Dandikit. Salamat, Sisi. Dandikit na daw sa'yo, Sisi. Graceful si Sisi Lilu. Salamat. Bonakid, huwag mo akong bulahin. Ba't di ka nag-lipstick dyan, host? Oy, may lipstick ako. Ayan, oh, konti lang. Baboy ako. Sino ka ba, baboy? Mapagmahal si Bonakid. Salamat, Lilo. Salamat from Graceful. Ayan. Akala ko, sis, nasa Japan ka. Nandito ako, sis, Graceful sa Saudi. Japan talaga. Di kita binubola, ma'am. Nakita kita, maganda ka. Sana all, Bonakid, maganda. Sa akin, Bonakid, hindi ka nagandahan? Ma'am Graceful, dito naman ako sa Switzerland. Ayan, si Sililo. Wings, huwag mo naman ako, Wings, tawanan. Tinatanong ko si Bonakid kasi nagagandahan siya kay Sis Lilo. Kaya tinatanong ko siya kung nagagandahan din siya sa akin. Kayo na nga yung puro abroad. Ako dito lang sa Pinas. Yatay ka. Siyempre, maganda ka rin. Maganda ka rin po. Sobra. Oh, talaga. Sumobra pa yung ganda ko tuloy. Ano? Ox, ako dito sa US.
Kaya nga minsan si Graceful gusto ko pang tumambay sa mga ano, mga nasa minsan antok na talaga ako, tulog na ako niyan ba. Hugot ka na naman host. Hindi naman ako naghuhugot, grabe siya. Ano 'to, laugh trip ka na naman Wings. Siyempre ako pinakamaganda sa inyo, giatay sa munakit. Miss Lilo, video lang ang gagawin ko mamaya sis. Okay, sige, sige. Sis Lilo, kailan ba yung live mo, bukas? Bukas ba yon? Next week mag-live ako sis, kakanta ako. Sige, sige, sige. Mag-live ka, Miss Lilo ng buhay ko. Miss Lilo, bumabanat na naman kasi si host. Uy, ano yun? Grabe siya. Bakit ano yun? Sino ba yung bumaba ng bahay kanina? Na hindi ko pa na i-pin. Ambot sa langaw. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Cute ng host natin. Saan banda? Baka cute ito. Cute. Giyatay. Sino ba si Baboy? Kasi ano niya yun eh, yung, ano tawag niyan? Ano tawag niyan? Ano tawag yan, ninja? Ay, Wings, tinan mo, Wings. Hapunan ko, Wings. Saging. Nagugutom na ako. Tinan mo kasing ano ng mukha ko ba, oh. Ang laki. Ang laki ng saging dito, pwedeng ano, dalawa, hindi mo na siya mauubos. Saging ng Saudi. Aray ko. Ano yun? Sabi nila walang forever. Nung nakita kita, naniniwala na ako na may forever. Eh di wow. Ganyan din dito. Ang laki, di ba? Ay, grabe, haba niyan, host. Punit, sipit-sipitan mo niyan. Sipit-sipitan talaga. Oh, sisi, oh, ang laki ba, oh? Ano siya, yung dalawahin na para ano ba, yung hindi mo maano. Hindi mo siya maubos ng basta-basta. Ito na lang kainin ko ng tanghali ay hapunan. Kasi ano, masyadong nananaba na ba si Ho. Masyado ng sabi ching-ching. Tabi ting-ting. Mag-ano tayo kasi lobat na naman, lobat. Ang bilis malobat ng aking ano. Mr. Nature, salamat sa pabiji. Sayang, hindi ako naka-stream yard para makakanta kayo. Nasaan na si Miss Lilo? Iniwanan na tayo ni Sis Lilo. Umiinit yung cellphone ko ba? Saksak ko muna. Kasi nalulubat siya. Ang likot ng aking ano, higaan ba? Bukas, Bunakid. Ayan, bukas daw Bunakid.
Nag-live na lang ako. Kasi wala man mga naka-live. Akala ko hindi ka magla-live. Bicolana, salamat sa pagpunta. Ikaw na lang kumanta, host. Huwag kang mangdamay. Ano yun, Wings? Raymond, thanks for coming. Mag-love shoutout sa'yo. Salamat. Anong oras kakanta ka ba? Sino pa kakantahin mo? Bonakid. Bicolana official vlog. Mega love shoutout from Raymond. Dahil lugod ko naka-ready kanta. Paano ka nga makaka-ready? Hindi rin naman ako naka-stream yard. Di atay. Nandyan nga si Miss Lilo, kakanta din. Bicolana official vlog. Lagi kitang hindi naaabutan sa LS mo. Hindi po siya nag-LS ngayon. Sir Raymond, hindi po siya nag-LS. Lilo. Mr. Nature, hello po. Sir Raymond, hello po. Kamusta? From Bicolana. Sis Bicolana. Bukas po LS ko, akyat ka po, Sir Raymond, sabi ni Bicolana. Sayang hindi kayo nakaano, oh. Heaven. Ayan, sino to? Thanks for coming. Shout out host, Ludi. Salamat po. May galaw shout out din po sa'yo. Sisi Lilo from Bicolana. Bonakid from Bicolana. Bonakid, ayan. Salamat sa inyo, guys. Sabi ko, hindi sana ako mag-LS. Nakahiga nga lang ako. Tapos, sabi nila magpakita daw ako. Ayan, tinan mo itsura ko. Oh. Nagtali na lang ako ng buhok. Saka bumangon ako kasi gusto nila makita. Bicolana, invite mo yan si Miss Lilo bukas sa LS mo. Mahusay kumanta yan. Di ka nag-live, sis Bicolana official vlog. Ano, langit, I love you. Ano langit? Si Lilo, hindi po bukas po ang LS ko. Ayan, bukas daw mag-LS daw si Bicolana. Ako hindi ako makapag-LS bukas, Friday, tomorrow. Ano yan, time ng si Heaven. Ganon. Guys, tapos na kayo guys na nakapin guys. Salamat guys. Wala na nagbabang iba? Matuta. Wag muna kami Bicolana magkakaedad lang tayo. Ano daw? Wag muna kami Bicolana, magkakaedad lang tayo. Ganon, grabe siya. Dan sa nakapin, salamat si Sililo. Wings, ha. Nangalay ng binti ko na naman, Wings. Dan sa nakapin, salamat Bicolana. Nawala na si Bonakid. Patamsak na lang sa premiere. Kailan tong premiere si Lilo? Ayan guys, patamsak guys sa nakapin guys. Padikit na rin po sa hindi pa nakadikit kay Miss Lilo. Salamat. Pangdayo din yun. Ganda ng Bicolana. Sana all. Maganda talaga, Bonakid. Tingnan mo, Bonakid, kanina si Miss Lilo maganda. Tas ngayon si Bicolana. Ako hindi mo sinasabi ang maganda. Giatay ka. Bukas. Bonakid, sana all.
Bonakid sana daw all maganda. Dan Lilo. 5,000 likes talaga. Alam ko nakaano na ako dito, oh. Ayan sis, kahapon pa 'to nakaano na ako dito sa ano mo. Anong oras 'to? 22. Alas 10. Alas 10 si Lilo. Alas 10 ng gabi dito sa amin. Asan na yun? Bakit nawala ako pa? Giyatay man to si Jamila. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. La, ikaw nga yung love ko. Sana all love ni Bona Kid. Pag yan walang 5K like Bona Kid, lagot ka sa akin. Giatay ka Bona Kid, lagot ka kay ano, si Sililo. Miss Lilo, minahal kong premier mo. Sabi ni ano, ni Wings. Lilipat ko yan sis pag may mag-LS. Oo, oo sisikoy. Mahal na din kita, Wings. Huwag ka mag-alala. Bukas, kasi hindi man ako mag-LS sisikoy. Bukas, tama-tama yan na ka-LS pa si Bicolana. Pasok mo doon para pasugod ba. Mag-LS daw siya bukas eh. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Kaya mamaya balik kita ulit. Ha, gusto makita iyan si Lilo mag-live. Guguluhin ko rin yan dun sa haha. Giyatay, manggugulo ka talaga, Bona Kid. Nangangalay ang binti ko ba? Mahirap talaga pag tumatanda na. Ang sakit sa binti ba? Hindi ka magtagal na yung nakaupo. Mahirap yung walang upuan pag naka-live. Ang upuan mo lang yung dito lang sa ano ba? Yung po mo, umaano pa yung ang tawag niyan, nalulundo ba sa bigat mo kasi mataba. 'Di ba? Parang tahimik ng mundo ngayon. Wings, 'di ba Wings? Bakit ang tahimik ngayon Bicolana? Gusto ko nang pasayo. Di wow. Bicolana gusto na daw mapasayo si ano, si Bona Kid. Bona Kid himala, hindi ka nangungutang ngayon. Ha, Bona Kid. Mr. Nature, salamat sa PBG mo dyan. Ha, Bona Kid. Hindi ka yata nangungutang ngayon. Ayan si Sis Lilo. Andyan si Bicolana. Nang bubola pa po. Bumebelo ka pa, ano? Bumebelo ka pa. Bolero ka talaga, Bona Kid. Lang pang mautangan eh. Matatali. Wala na raw siya si Lilo mautangan, si Bona Kid. Matatalino yung ano, ayaw siya pautangin, giatay. Ayan si Bicolana, utangan mo. Bona Kid. Bona Kid, playboy. Wala kasi si Rogin. Oo nga,
Ilang araw nang wala si Sisi Rogin. Heaven, mega love shout out. Salamat. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Aray ko. Ngawit ang binti ko ba? Magkano utangin mo? O Bonakid, ayan o, nagtatanong si Bicolana, magkano daw utangin mo? Hindi ka na inintay na sabi na mangutang ka. Siya na nag-ano sa'yo, nagtatanong. Ano? Kakakilala ko pa lang sa kanya bukas utangan ko pag... Ngayon mo lang ba nakita si Bicolana? Giatay ka. Pumupunta din niya kay Regina. Saan pala si Rogin? Si Rogin tapos Abo, di ko nakikita ang dalawang yun. Oo nga, ilang araw na hindi nagpapakita yung dalawang mga busy. Mga busy sila. Si Sililo, baba muna kita. Palit natin si Heaven. Kanina pa to eh. Ayan. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Nakikita ko na po ngayon kulang kinukulit. Ano? Nakikita ko na po ngayon kulang kinukulit. Ako lang kinukulit. Ano daw? Kaya nga, on the spot ha. Heaven Dan. From Bicolana. Salamat Bicolana. Mga busy yung dalawa. Hindi, kahit sa mga founder, hindi rin mga nag-ano. Oo nga, hinahanap ko din sila. Baka naman nagtana na yung dalawa. Si Lilo, tanong mo nga tanong mo si Wings, ano nga tayo. Magtanong tayo kay Wings, baka may alam. Ma'am Lilo, sana makapunta ako sa LS mo. Yari ka talaga, bayro sa akin yung LS mo. Yatay ka. Heaven, ayan na po yung ano mo. Sinabit ko na po yung bahay mo. Guys, palablab guys sa nakapin. Sige, Bonakid, punta ka ha. Ayan, Bonakid, bukas may premiere si Sis Lilo. Mga 10. Mga ganitong oras din. Puntahan mo bukas. Ang tanong, Bonakid, nakadikit ka na ba? Baka mamaya hindi ka nakabill all na naman nakabill all katulad nun sa akin. I-bill all mo si Sis Lilo para mag sa'yo. Sir Henry, Miguel love shoutout po. Salamat sa pagpunta. Salamat din sa patamsak mo, Sir Henry. Bonakid Tom and LS ko. Tomorrow LS ko. Umakyat ka ha at kumanta. O ayan, Bonakid. Invite ka raw ni Bicolana bukas. Kanta ka raw sa LS niya. Ping Bicolana, Miguel love shoutout. Miguel love shoutout din po sa'yo, Sir Henry. Thanks for coming. Ayan. Heaven, Dandikit po. Salamat sis Lilo. Ma'am Bicolana, mega love shout out from Henry. Ma'am Lilo, nakalimbang na ako doon. I-sure mo lang ha. I-sure mo na naka-bill all ka. Mamaya sabihin mo na naman hindi nag-aano sa'yo, nagno-notify yung mga LS. Yung pala hindi ka naka-bill all. Welcome po ba? Welcome po ba ako doon, Ma'am Bicolana? Makulit ako, haha. Welcome ka nga daw. Ini-invite ka nga bukas. Kanta ka sa kanya. Sir Wings, mega love shout out from Sir Henry. Ayan. 10 million in the house. Thanks for coming. Salamat po sa inyo lahat. Si Bonakid na makulit. Nangangawit na talaga. Ang hirap talaga ng matanda na, guys. Masakit na to. Masakit na tuhod. Bonakid, gusto ko yan makulit. O, ayan, Bonakid.
Gusto raw ni Bicolana yung makulit. Pero, wag mo siyang utangan, ha? Sabay gano'n. Oh, Miss Lilo, ayan na si ano, si Wings. Wings, nagtatanong si Miss Lilo, ano na raw babalita dun sa dalawa, kay Abo at kay Rogin, kasi hindi nila nakikita. Ilang araw na, simula nung Sunday ng gabi, hindi na sila nag-LS. Huwag ka tawa-tawa diyan, Wings, oy, sumagot ka diyan. Dan Bicolana, nakalimbang na, love you. May ano pa talaga, love you. Bicolana, love you daw, sabi ni ano, Bonakid. Love you talaga. Nakalimbang ka na daw, dapat sure yan, ha? Pagkaya akyat ako sa LS mo bukas, sis Bicolana, ayan. Sayang sis Lilo, hindi ako naka-stream yard. Bakit takot kayo sabihin ng love you? Hindi naman, hindi sa natatakot, baka mamaya may magalit. Baka mamaya may jowa ka dyan, oh. Hindi namin alam. May singer ka naman na sis Bicolana, dami mo singer na. Per, dami mo daw singer, sabi ni ano, ni Miss Lilo. Bonakid, salamat. O, ayan, sinagot ka na ni Bicolana. Binata pa ako. Binata ka pa o may binata ka na? Ha, Bonakid. Kapatid Vlog, mega love shout out. Thanks for coming, Kapatid Vlog. Support na lang kami sa baba. Kapatid Vlog, salamat sa pagpunta. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Bata pa po ako. 17 pa lang po ako. 17 or 17 na yung panganay mo? Or yung bunso mo? Di ate ka, Bonakid. Ang galing mo talaga, Bonakid, mong bola ba? Opo, si Sililo, akyat ka po tomorrow. Tayo kila Sir Henry at Sir Nature. Tamsak, 17 ho. Salamat sa patamsak mo, Kapatid Vlog. Ayan, salamat. Kapatid, mega love shout out from Bicolana. Pinasok ko na buhay, pinasok ko yung buhay noong nakapin kanina pa, host. Salamat Wings. Wings, yung tanong ni Miss Lilo, hindi mo ba hindi mo siya sinasagot ba? Miss Lilo, ulitin mo yung tanong mo kanina kay Wings ba? Hindi niya nakita kasi gumagala yata to may pinupuntahan iba kaya hindi niya na naabutan yung message mo. Huwag na po ako isali sa akyat niyo, ma'am. Sige, Mr. Nature. Salamat sa pag-stay, Mr. Nature. Nangangalay man talaga ako. Dikit sa'yo, babies. Asia, sabi ni Kapatid Vlog. Wing, sabi ko, baka kaya wala sina Abo at Rugin kasi nagtanan na. Abo. Yatay, sorry naman. Wings, ayan nagtatanong si Miss Lilo. Ikaw ang sumagot niyan kasi wala akong alam. Sabi nila busy. Miss Lilo, hindi mo na daw makapag-YT si Rogin. May problema din. May problema siya. Ganon. Salamat ho sa pag-pin, guys. Muna na ako. Sana wag skip harang. Ayan, salam. Ayan, guys. Pakilab-lab, guys, sa nakapin, guys. Si Abo. Wings.
Kita pala ang binti ko diyan, giatay man 'to, oy. Kapatid, dating dikit, watching video harang na lang po. Ayan, salamat Miss Lilo. Nakikita pala binti ko, nakakahiya naman, oy. Parang palo-palo pa naman. Nakasit yung ano mo, Sis Lilo, hindi mo na tinanggal yung pagkasit ng biit mo? Ang yaman ni Ma'am Lilo. Kaibigan ko yan. Kaibigan ko yan, eh, kaibigan, Lilo, Giatay. Sana all mayaman. Ba't walang harang, host? Oo nga, walang harang. Hindi ko pa naaayos yung cellphone ko. Cellphone, hindi ko alam. Hindi ko pa siya napaset. Pinapaset ko lang yan sa ano ba, sa laptop. Kasi wala man akong laptop, cellphone lang ako meron. Para magkaroon ng harang. Eh, na-busy yung aking friend. Nag-start na ako ng 9. Eh, nakagawa siya. Sabi niya mag-start daw ako ng mga 10. Hindi na ako nakaano kasi nakapag-start na ako. Next time na lang mag-ano ako StreamYard. 'Pag may StreamYard ako may harang. Ay, yamanin Ma'am Lilo, kaibigan ko 'yan, eh. Si Bro Abo, busy siya, host. Okay. Sabi ko nga 'pag wala harang, 'wag na lang ituloy kasi sayang. Take 2 na lang. Gano'n. Ano na, eh, mag-ano na tayo ba, oh, mag-isang oras kalahati na tayo, sayang naman. Sayang din pagka walang harang, ano, Sis Lilo? Paano naman yan, Bonakid, mahirap, ano, mangutang sa akin ang bayad rin, kid. Dapat pinagsisilbihan ako, haha. Ang tindi pala ng ano, ang tindi ng ano, 'pag nangutang ka, Bonakid, ang bayad mo pagsisilba mo si Miss Lilo. Ay, gustong-gusto man yan si Sis Lilo ni ano, ni Bonakid. Ay, tuwang-tuwa man yan si Bonakid. Bonakid, buhay ka pa ba? Baka nakatulog na si Bonakid. Giyate ka, Bonakid. Lilo, mega love shout out. Hello from Sir Henry. Wala din kasi revenue yung sis pag walang harang, ganun. Kung sakaling ano, yung sayang, ang dami pa naman tao, ano. Kasi dapat nito sis, i-re-reset ko yung cellphone ko. Kaso nga lang, nagdadalawang isip ako kasi pauwi ako, di ba? Eh, nandyan yung ano ko, nandyan yung mga ano ko ba dito, yung ikama ko, yung mga kailangan ko nandiyan lahat. Tapos meron pa kasi akong yung mga videos na yun sa ano ko ba, nasa WhatsApp, baka mawawala lahat yun. Eh, magra-Ramadan kailangan ko yung mga videos na yun kasi magluluto ako. Kaya hindi ko pa siya magalaw yung cellphone ko. Kung halimbawa sis, 'di ba pagkatapos ng ano ko LS ko, 'di ba lalagyan ko siya ng ano, i-open ko yung ano ko, yung dollar sign, wala din yun kahit kahit pagkatapos ng pagkatapos ng live ko siya lalagyan. Kasi nalalagyan ko siya sis ng ganyan yung pagkatapos na ng video ng live ko. Anong hindi mo mai-set?
Ano yan sis Lilo, 'di ba, bago tayo mag-go ng live mayroon siyang yung another ano ba yun? Para mai-open yung dollar, 'di ba? Nawala yun, hindi ko alam kung may napindot ako. Kaya hindi ko na siya malagyan ng harang. Mr. Nature, salamat po sa pa-BG mo diyan. Kahit ngayon puwede mo na baguhin. Hindi, paano ko mababago yan sis? Hindi man ako marunong, baka mawala na yung live ko ba? Sir, Sir, Mr. Nature, mega love shout out from Sir Henry. May phone ka ba na extra? Ito, yung pang ano ko, pang ano ko sis, um, ano tawag yan, pang-jacket ko, ano gagawin ko? Yung ginagamit mo na punta ka sa studio. Punta ka lang ho sa Chrome. Triny ko na kasi 'to ano, Miss Lilo, Sir Henry, triny ko na 'to nung ano, sige nga tingnan ko nga. Punta ako ng Chrome, tapos wait lang, dito ko sa isang cellphone na ano, yung isa pa. Wait lang ha, para mabasa ko yung mga comment niyo ba. Kaya hindi ko siya nalalagyan ng harang. Nagpapasit pa talaga ako sa ano, nagpapasit pa ako kay Bugs ano, Sisi Lilo. Tingnan mo, Tapos, Sir Henry, punta ako ng Chrome. Ano daw yun? Sige, basahin ko dito sa isa. I-out, mag-exit muna ako dito sa ano ko, dito sa isa kong cellphone na pang ano. Miss Arlene, mega love shout out. Thanks for coming. Ayan, may moderator ka na po. Ayan, nakaganyan siya, oh. Tapos, punta ako sa YT ko. Tapos, Mr. Henry, yung ano ko, yung main account ko yun, yung pinanla-live ko. Ibaba mo yung screen mo, punta ka sa Chrome, open ko YT. Sa content, lalabas dun mga videos mo. Di ate, mag-install pa pala ako dito sa ano ko ba, yung studio ko ba. Hindi ko siya maano.
Saka na lang sis, tingnan mo hindi pa pala naka-install, oh, mag-i-install pa ako nung ano dito sa kabila ko, yung studio ko. Yun nga, yun nga yung monetization yung ang hindi ko makita sis Lilo. Hindi nga ako makapasok kasi nandito ko sa isang cellphone, wala akong ano, wala akong YouTube Studio. I-install ko pa. Doon sa kabila meron ako. Saka na lang, Miss Lilo. Kasi nung ano ito, ginagawa namin ng paraan, hindi ko talaga siya magawa. May tumutulong din sa akin na gagawin namin 'to, hindi namin siya makita. Kailangan ko siguro tanggalin sa cellphone ko ba, dito sa main na cellphone. Tapos ang sabi ko nga i-ano ko siya, i-reset ko yung cellphone ko para maging bago ulit. 'Wag mong piliin yung studio ano yung studio, continue. Kasi papipiliin ka ni kung gusto mo gamitin studio apps or continue or Chrome. Tamsakdan host. Miss E, i-ano mo nga ako Miss E sa ano, sa Messenger ko. Pagka ano may time mag-ano ako sa'yo, magpaturo ko sa'yo kasi nagpapaturo na din ako sa ano, hindi namin nakuha. Hindi namin nagawa. Miss Ariel, done to you from Bicolana. Makita mo sa baba, makasulat continue with studio. Dapat ba? Yun nga sis Lilo, kaya ako tinatamad akong mag-ano, mag-LS. Kasi wala akong harang ba? Pag direct. Anong messenger mo? I-add mo ako. Ito bigay ko sa'yo sis. Ayan sis, oh. Ano siya yung, ano tawag niyan? Ang ano ko, profile ko bulaklak. Parang black man yun. Bonakid, batang may laban. Akala ko tulog ka na Bonakid. Ayan sis, kita mo yung ano ko? Yan yung ano ko. Hindi ko rin maano kasi wala din tong messenger tong isa kong cellphone. Dalawa kong cellphone walang messenger. Yun lang ang may messenger yung isa kong ginagamit. Simula nung inano ko siya, yung ano tawag yan sisi, yung in-update ko, parang nagbago-bago na yung ano setting ng cellphone ko. Ang hirap anuhin ng cellphone ko ba, ang hirap
hanapin. Hindi ko siya gamay. Sige sisi ko, titingnan ko. Sige salamat. Mag-message kasi sa Messenger para pagkatapos ng ko, LS ko, ano kita, aray ko ba? Parang naman na yung aking lubat na naman yung. Ang hirap anuhin ng cellphone ko. Hindi ko siya gamay. Messenger ko yan. Messenger ko ayaw nyo. Oy! si Rojen. Si Lilo. Messenger daw ba ni Wings? Ayaw mo? Oy, Wings. Friend na tayo. Baka kayo ni Sis Lilo, hindi pa kayo friend. Friend mo siya. Giyatay ka. Sige, Sis Lilo, salamat. Naghang na naman ang cellphone ko. Ayaw nang gumalaw. Wes, nag-uumpisa na naman yung aking problema ba? Yung cellphone ko ba, nagdidilik. Tingnan mo, ayaw na tuloy. Yung aking pan-jacket. Guys, wait lang. Yung aking cellphone na isa, hindi ko na kayo mabasa. Puro may tuyo to Sikoy. Puro na, tawag niyan? Dispelanghado. Wings, may papakita ka ba sa akin sa Messenger? Giatay. Ayan, may papakita ka na ba kay Sis Lilo? Giatay ka. Oo, nag-message na ako. Ilaglag mo FB mo, Miss Lilo. Laglag talaga. Miss Arlene, thanks for coming. Mega love shout out sa'yo. Sorry ha. Hindi, kasi nagkakaano ba kami yung ko kasi walang harang. Sorry. Ayan, nga kita. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Nakailang oras na ba tayo? Ayan, pwede na tayong mag-end guys. Nakadalawang oras na pala ako. 1 oras kalahati. Mag-11 na. Ang bilis ng oras. Giatay. Guys, ayan, na lang tayo per minutes and then mag-end na po si host. Salamat sa inyo guys. Salamat sa support. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Wala akong mailalaglag wings kasi hubad na. Sis Lilo, mas maganda yan. Ay, gustong-gusto man yan na wings. Wala nang balat. Wala nang balat. Giatay na yan. Tawa ka na lang ngayon, wings. Kala mo uurungan ka? So, ibig sabihin, walang nangyari dito sa LS ko. Giatay na yan. Ang cellphone ko ba? Nakakainis ba? Parang ayaw mo makapasok sa FB mo. Okay guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Salamat sa mga nag-support. Salamat din sa mga bagong pumasok sa live stream ko po guys. Salamat sa inyo guys. Love you all. Pa-end na si host. Ano ba mga pinagsasabi ko? Ang bilis ng oras. Anong oras ba ako umakyat? 9.
Ang bilis. Dan sa nakapin. Salamat, Miss Lilo. Balikan mo pa siya, Miss Arlene, si Miss Lilo. Ayan. 2 minutes to go. Mag-end na po si host. Salamat sa inyo lahat. Yun sis Lilo, lagi kong problema. Hindi ako kaya minsan tinatamad ako mag-LS kasi wala din siyang harang. Kailangan ipaset ko pa yung yung StreamYard ko. Tapos, ang StreamYard ko naman, di ba may limit din naman ang StreamYard, hindi rin naman private wings, mga lalabs ko lang nakapasok. Kaya ibigay mo na sa akin at ako mag-add sa'yo. O, ayan. Ibigay mo na daw wings, siya mag-a-add sa'yo. Ayan, mamaya ibigay ko sa'yo sis Lilo. Ayan ang niya, yung, yan? FB ni Wings. Eh, talaga si host. Pasensya na guys, naghigip talaga si host. Yatay. Alam mo ba sis Lilo kanina, sabi ko hindi ako mag-LS. Sabi ng kapatid ko, ate hindi ka ba mag-LS? Sabi ko hindi siguro. Parang tinatamad man ako. Tapos nung pagka-akyat ko dito sa kwarto, higa-higa ako. Sabi ko, lagpas alas 10 na. Sabi ko, mag-LS ba ako? Sabi ko nga, mag-LS na nga ako kahit isang oras. Kasi inaano ko nga, walang harang. Ayan, na-add na kita, Wings. O, ayan, na-add ka na daw, Wings. Guys, mag-end na guys si host. Salamat sa inyo lahat. Pasensya na guys kasi medyo may ayusin kami ni Sis Lilo sa aking phone. Thank you very much. Salamat sa mga bagong pasok sa live ko. Salamat sa inyo lahat. Kia, Sis Heaven, Sis Lilo, Wings, Mr. Nature, Miss Arlene, sino pa ba? Si Sir Henry. Uy, si si Bakbos TV. Sorry, hindi kita napansin. Sorry. Ayan, nagbaba pala siya ng bahay ba. Hindi ko siya napansin. Nabisi ako dun sa natin ginagawa. Bonakid, Bicolana, Sir Henry, Mr. Nature. Sino pa ba? Hindi ko na kayo guys maisa-isa guys. Salamat sa inyo lahat. Ayan, may nagbaba pala ng hagdan. Sorry, next time. Babawi po si host. Pasensya na. Kasi may inaano kami kanina na iayos yung aking cellphone. Salamat guys. Edna po si host. Salamat. Love you all. God bless you all. Good night. Bakas lang kayo guys. Ano ba yun? Pati yung isa kong cellphone host, ay sis, nagluloko ba? Bakas lang kayo guys. Nanunukli po ako. Ayan. Isang oras na yung paalam mo. Sorry naman, Wes. Parang lang ba? Buti nga isang oras lang, Si Kuya Ted, ilang oras si Kuya Ted kung magpaalam? 3 hours, di ba? Hindi pa ako nangalahati. Yatay ka. Lilo, sige, titignan ko yung mo ha. Kasi ito kasi yung gamit kong cellphone ba. Miss Arlene, thank you very much. Salamat sa inyo guys. Love you all. Bye-bye.